Mga ate guys, alam niya si anak ko guys, tortang manok guys, tortang manok. Alam niya, tortang manok. Tortang manok ba? Lalabis na buwad. Wow. Lamig ako sun ginamos. Pamaluto ko ang order na ka. Nagpaabot ako. Abot ako order. Nara-order na ko. Oh! Kagang! Kagang. Kung sa Bisaya sa Lambay diya, kagang man din. Ang ginasaya sa Mumbai, ang Bisaya sa Kagang. kagang. Ang Bisaya, ang English ay crabs. Miad akong order kayo. Tag 85 buok alin guys. Wow. Kainit. Gila kalau kami siang ini namanya semua. Ilang minutes mo? Yeah. Guys, urot na kong crab na kagang. Manay food. Lasa ng tangkong. Salamat. Kaya sa imong order ng kagang.